jump. Miss G, Miss Glenda. Miss G. Yes. Kung jump I'm not gonna lie, I've been hoarding your products. Oh. I really like them. Magkamukha kayong dalawa. Oo nga, magkamukha. You look the same? Hindi, si Kobe. Ay! Kaya pag tinanong ako ni Amanda, jumping rope. What? Anong klaseng mga jump rope? May mga sa dance, ano ba, step? Naka-heels nga. Wow, Miss Universe! Miss Glenda, when did you start your business though? 2016. 2016. Wow. I was 19 that time. 19. Wow. What made you wanna like go into? Do you just really enjoy skincare and everything? Before kasi may acne ako. So parang mahilig ako mag-research. So parang yung mga pimples. So yung parang naging transformation ko, yun yung market ko. Kasi nung nag-start ako ng brand ko, as in wala. Wow. And friend mo si Miss Nina. Ha? Friend mo si Miss Nina, CEO. From ano, Colorado. Kita ko yun. Isang industry kami, kaya nga sa industry namin, parang ako yung bata. Kaya young na young ako. Pero nung nakapasok ko dito, Okay lang feeling yan, ko ang nandyan tanda naman ko si na. Sino na una sa Ayan. TikTok or ikaw? Saan? Sa TikTok. Kajian. Sa TikTok? Utak ko. Bawal brand. So, Parang- lagi kami TikTok. Parang ano, Bakit yung upuan eh? kailan lang ako, pandemic lang ako. Save upuan ang sinabi ko. Feeling ko kami. Baka ito, baka itong Bawal dalawa. tik. Hindi nasabi ko kasi eh. Ano ba sa topic niyo? Bawal. O bawal yung tik. Oh. Tatlo na, ayoko na. Umaga na to. 13 na yung akin, bahala.